everyone, this is Teacher K and we're back with another video. For today's video, we're going to talk about what application I use in creating my video lessons and how do I edit them. So, if you're still interested to know more about this, without further ado, let's get started after this intro. Say goodbye yet. Cannot change your mind. So mostly of my videos in my channel were about video lessons in English, and sometimes I upload video lessons in other subjects like MTV or mother tongue. Because of this crisis that we are experiencing right now, teachers were required to do video lessons to make education accessible to all. Started creating video lessons using this app that I'm going to introduce to you before pa mag-start yung klase. Nakagawa na ako ng 3 video lessons in English before. Sinubukan ko lang siya, then na-inlove ako sa app na to at parang fit ako sa ganitong klaseng animation at sa palagi kong paggamit sa kanya, medyo nagagamay ko na siya. And about the editor that I'm using, I use KineMaster. So I'm using KineMaster for almost 2 years na, because I started using KineMaster nung gumagawa ko ng mga videos with sa mga birthdays at special events ng anak ko. So then, ginamit ko siya sa paggawa ng video. And to tell you, KineMaster is very easy to use. Before we start, let me show you some short clips of my first video lesson that I uploaded in my YouTube channel. And this is it. Hi kids! Welcome to our virtual classroom. I am Teacher K, and join me as we learn and have fun in our lessons here at Teacher K's Learning Hub. English 2, Quarter 1, Week 4, Monthly. A or an as an article. At the end of the lesson, the learners are expected to A. Recognize A or an as an article, B. Use A or an of a given word, and C. Create a simple sentence using A or an. Hi kids! Before we start the lesson, let us have a brief test. So, kung napansin nyo po doon sa video, meron kayo nakitang animation doon at may babae doon na nagre-represent as me, as Teacher K na animation, and that avatar is from the application that I use, which is the Zepeto. So you can download Zepeto on your mobile phone in your Play Store. Okay, then just click Play Store. Then type Zepeto. Okay, at ito po yung makikita nyong icon. Yan po yung kanyang picture. So, ayan, nag-i-install na po siya. So, itong Zepeto, para siyang, isa po siyang parang game. So,
Ayan. Then, open natin yung app. Ayan. So, ayan. So, pagka-install niyo po ng Zepeto, sabihin niya, welcome to Zepeto, then, pindutin niyo po yung start. Then, pwede kayo mamili kung saan kayo mag-sign in, with your email ba, sign in with Facebook, or in Twitter. So, ang gagawin ko, sign in with Facebook. So, pindutin lang po natin yung sign in with Facebook. So, ayan po, kung makikita nyo, ayan, pwede nyo naman po basahin yung kanyang terms and conditions. So, mag-start na tayo. So, meron na siya sa akin kasi nakabihis na siya kasi nagamit ko na siya before. Pero kapag bago pa lang kayo mag-install ng Zepeto, mag-selfie muna kayo para makuha niya yung magaya ng avatar yung itsura ninyo. So, maikli yung buhok ng avatar ko dito kasi nagpaikli ako ng buhok nung first kong kuha ng selfie. So, ayan. Tapos, pwede nyo naman pong i-customize yung avatar nyo. Pindutin nyo yung character. Tapos, ayan. Pwede nyo actually, meron kayong coins dyan mapapansin sa taas. Alam ko nasa 2,000 plus yung coins nyo kapag first time. Eh, nagamit ko na siya. So, kaya nakapag-avail ako ng damit ng aking avatar. So, yan. Pwede nyo pong customize yung itsura nyo. Tapos, kapag pinindot nyo naman yung damit, ayan, pwede kayong mamili dyan na damit na gusto ninyo. Yan. Pero may bayad yung coins. So, hindi naman to as in yung bayad na magbabayad ka ng totoong pera. Meron kasi siyang, parang kailangan mo mag-gain na coins by using this app or by playing. So, ayan. So, hindi mo ma-avail yung gusto mong damit kapag wala kang coins na save or na ipon. So, kung matyaga po kayo, madadagdagan yung coins nyo everyday. Kung everyday din kayong nagla-login sa Zepeto. So, ayan, na-customize ko na kasi siya. So, yan yung ginagamit ko. So, save na natin. So, pagka-save po ninyo, punta tayo dito sa create. Tapos, ayan po, marami po tayong pagpipilian dyan. So, pwede kayong pumili dyan ng, kunwari, etong, pipiliin ko po itong, yan. So, naka-video siya, so animated siya. So, pindutin natin yung done, kasi isa lang siya. So, allow lang natin yung camera. So, ayan. So, ayan na po yung ginagawa ng... So, ayan. Ang cute niya. So, para magamit ko siya sa aking video lesson, i-change ko yung background. Pindutin natin yung background. Tapos, pumili po tayo ng color green. Para, pag nilagay natin sa KineMaster, gagamitan lang natin siya ng chroma key para mag-blend yung kanyang, para mapalitan yung ng iba't ibang background. So, ayan. Then, i-save na po natin siya. Ayan. Ayun, nakasave na po siya. So, ang ginagawa ko, namimili lang ako, sinisave ko lang ng sinisave. Pipili lang po ako ng mga gusto kong, kung ayaw nyo naman po ng gumagalaw or video, gusto nyo nang pili lang kayo ng post niya, eto, dito po tayo sa photo booth. So, yan. Kunwari po, pipili tayo ng picture na hindi gumagalaw. Kunyari po ito, yan. So, yan, done lang natin. Ayan, yan ang itsura niya.
So, ang background niya kasi ay transparent naman, pero lalagyan ko pa rin siya ng green na background para magamit ko siya sa KineMaster kapag gagamit ako na ng chroma key. So, save lang natin siya. So, save lang kayo ng save ng mga pictures or videos galing sa Zepeto. Tapos po, mahalaga, i-change nyo yung background as color green. So, para kahit anong gusto mong background na gamitin dun sa KineMaster, pwede mo siyang magamit. So, yun po. So, that would be the example for Zepeto.